What's up guys? Welcome to my YouTube channel. This is Ricky Boy Kanila again. So, I would like to say thank you sa mga 47 subscribers. Salamat kayo for fun din sa mga comment at last videos na ko about sa mabuhay na pageant. So, thank you kayo guys. Sunod ako may shout out. For this video, para ni sa itong July 13, 2019 para sa surprise birthday sa akong partner. So, keep on watching and please comment, like, subscribe, share kung pwede. I hope to enjoy mo sa this video. Thank you. This time is palakaw na mo si Justin sabay yung papa so sa iyang bayaw palakaw na mo para ma-decoration na mo ilang balay para sa iyang surprise birthday party. Say hi. I love ya ka sa vlog ni Justin, ako ka sa vlog nako. Haya, busy mas kuya kuan diha oy. Hi Jen. Happy birthday lang ga. Sige, wish daw. Mamelita lang ga. Mamelita ka di ka gwapo. Yung switch pag suba, manong din tahan. Nadri sila. Manago na yun. Ay sabay. Happy birthday. Happy birthday. Oh, 1.5 ka na. Wala pa kami. Ang suga. Ang dami. Yoga. Ay, ano yan? Makaliwag ka! Happy birthday. Yoga ni mo kami rin ang suga. Uy, naalam niyo. Suga, ane. Pasok ako! Yoba! Nakalimot jud ko dai. Kung sa sana dyan? Kung sa sana ka mga onak ka? Ba sa ko. Uy! Happy birthday! Happy birthday! Ano mo rin? Happy birthday! Oh, kanina nag-ito to. Bata na itong mga burndela. Yay! Gusto na si Princess? Princess? Kana? Sa tating ganina akong magiling. Nasa kwarto lesson. Go!